Gaano kalaki ang 1 bilyon? Kung sa oras, ang 1 milyong segundo ay katumbas ng 11.5 araw. Ang 1 bilyong segundo katumbas ng 31 years and 8 months. Now this is 1,000 pesos. Ito ay magiging pagkain para sa 2 hanggang 3 araw. Bigas, itlog, konting ulam, madaming sabaw. Kung mayroong may sakit sa pamilya, bahala na dahil hindi nakakayanin ang pera sa pamasahe papunta sa klinik o ospital. Mas lalong hindi nakakasya ang pambili ng gamot. Sa mahal ng bilihin ngayon, ang 1,000 piso sa isang iglap, ubos agad. This is 10,000 pesos. Kung kumikita ka nito buwanan, mabubuhay ka. Pero survival mode. Renta, groceries, kuryente, tubig, pamasahe, kakayanin kung titipirin ng husto. Pero bawal magkaroon ng emergency. Bawal maaksidente, bawal mabahaan o mabutas ang bubong. Kahit bigla ang project o gastos sa school, bawal. Walang seguridad dahil konting dagdag gastos lang, simot. Walang savings, kaya kung biglang mawala ng trabaho, back to zero. This is 100,000 pesos. Kung bigla kang magkaroon nito, makapagbibigay ng konting ginhawa o seguridad. Pwede na sa tuition, ilang buwan na groceries, pwedeng itabi para may konting ipon. Pero isang hospitalization lang, kayang ubusin ito na parang wala lang. Hindi lang ubos, minsan mababaon ka pa sa utang. This is 1 million pesos. Life-changing para sa ordinaryong Pilipino. Pwede kang magnegosyo, magpaaral, pwedeng magsimula ulit. Pero isang maling desisyon lang, sunod-sunod na problema, maling investment o naluging negosyo, unti-unti mawawala rin. Now this is 1 billion pesos. Ang 1 bilyon kayang pakainin ang 182,000 na pamilya sa loob ng 1 taon. Kayang magpatayo ng mahigit 1,000 classrooms at makapagpaaral ng libo-libong estudyante mula elementarya hanggang magtapos sila sa kolehiyo. Kayang magbigay ng libreng gamutan sa 100,000 pasyente. Kaya nitong pagaanin ang buhay ng maraming Pilipino. Tanggalan sila ng utang at hayaan silang mangarap. Isang buong henerasyon pwedeng magbago. Kung ikaw ay kumikita ng 25,000 pesos a month, kakailanganin mong magtrabaho ng 3,333 years para umabot sa 1 bilyon ang kabuuang sweldo mo. Ngayong alam nyo na kung gaano kalaki ang 1 bilyong piso, ipapakita ko naman sa inyo kung gaano karami nito ang ipinagkait sa atin at hinakot ng Kongreso sa loob lang ng 3 taon sa ilalim ng buwakaw na ginawa nilang Panginoon at sinamba nilang parang santo. And when I'm done with this episode, kayong lahat na mga hipokrito dyan sa Kongreso, mga walang bayag, palaga ng mali at tumulong pagtakpan ang mga kalokohan dyan dahil nakinabang kayo. Kayong lahat na mga tunay na traidor sa Pilipino na nagbigay ng boses sa duwag humarap sa mga taong ginawa niya ng kamalian. All of you will owe all of us, the Filipino people, an apology because I'm coming for your God. It is time to pick apart and take down dirty house he built on insatiable greed for money and power. Mabuhay ang Kongreso ng Taumbayan, mabuhay ang Pilipinas. Ferdinand Martin Romualdez, welcome to the show. I'm sure by now, kung hindi man ninyo napakinggan ng buo, alam ninyo na nagsalita na si dating House Speaker Martin Romualdez tungkol sa nangyaring pinakamalaking pagnanakaw sa kaban ng bayan under his watch. I am supposedly the mastermind of this corruption scheme. How can I be the mastermind? Ang pinapalabas niya, biktima lang din siya ng pamumulitika. So when the legal processes is being used against me as a political demolition job, then I will have no choice but to defend myself. And I will defend myself fully. Pagkatapos pumutok ng flood control scandal last year, It's okay, anak. It's okay. We lost everything, anak. That's all. We can have everything again. kung
kung saan bilyon-bilyon ang nakurakot sa mga substandard at ghost projects at kung saan ilang mga mambabatas at iba pang mga opisyal na malapit sa dating speaker ang tinaguriang contractors at congressman dahil sa questionabling pagkapal ng kanilang net worth o kita ng kanilang mga kumpanya. At pagkatapos mabanggit ng ilang beses ang pangalan ni Martin Romualdez ng iba't ibang mga witness, Martin ROMUALDEZ. House Speaker Martin Romualdez. maliban sa mga nagbubulag-bulagan at mga pumaldo para pagtakpan siya, it was clear to us that as Speaker of the House, he played a big role in the scheme. And for that, we all hoped he'd go to jail. I hope he does. And I hope it's soon. Because right now, ang mga nasa kulungan ay yung mga contractor, yung mga district engineer, and a very easy target, former Senator Bong Revilla. At ang lahat ng sisi ay sa dating Appropriations Committee Chair when all these things happened, si dating Ako Bicol Representative Elizalde Zaldi Ho. Tinawagan ako ni dating Speaker Martin Romualdez at sinabihan, stay out of the country. You will be well taken care of as instructed by the President. In his speech, Romualdez basically said three things. First, he said, For a long time, I chose to remain silent. I did so out of respect for the legal process. I did so because I did not want to add more noise to an already divisive issue. hindi nga siya nagsalita. But did he not hire a spokesperson to face the media and the people on his behalf while he was Speaker of the House? Kaya nga binansagan natin siya, di ba? Na speaker not speak for himself. May mga trolls pa at influencers na binayaran, allegedly, to defend him. He was not silent. Hindi lang siya humarap himself. And to me, that says he is a coward. Duwag siyang humarap sa ating lahat para sagutin ang mga katanungan. He distanced himself from the issue para makalimutan natin ang alleged role niya sa corruption. That is a classic PR crisis management move na malamang sa malamang taxpayers din ang nagbayad. That's exactly what the Nepo babies did, di ba? They literally stopped posting their OOTDs and travels dahil umaasa sila na makakalimutan natin sila. Second, he said, So if the allegation is that there was a systemic corruption in flood control implementation, then the public should ask the obvious question, where does implementation actually happen? Definitely not in the session hall of the House of Representatives. Sir, hindi naman Congress as an institution ang sinisisi. Hindi naman kung ano ang nasa papel ang kino-question. So, imbento lang namin ang bentahan ng projects? Imbento lang namin ang subasta? Imbento lang namin ang parking fee? Ang korupsyon ay ginagawa ng mga politiko, hindi ng Kongreso as an institution. At ginagawa under the table and off the record. Hindi sa resibo, dinadaan ang lipatan ng pera sa maleta. Finally, sinabi niya na wala siyang kasalanan pero may alam siya. I know many things about this current administration and past administrations as well. And I say this carefully. If this matter is to be handled as a legal issue, then let it be handled legally, soberly, and according to evidence. If this is a political play to push me out and close the story, tarnishing my name and my reputation, then I'm telling everyone now, I will not go quietly and I will not go alone. Wala siyang kinalaman with whatever went down, but he claimed to know many things. That if he goes down, he will not go down alone. You think that whole speech was addressed to the Filipino people? No. That speech was a warning to his co-conspirators. Basically, he wants us to believe that the scheme behind the flood control corruption scandal started and ended with Zaldico, who, let us not forget, not only did he, as House Speaker, personally chose, he also promised the position to Zaldico back in 2007. He wants us to believe that the scheme thrived and made a lot of people in Congress very rich without him knowing. Dalawa lang ang possibility kung paanong magiging successful ang naging modus na yan, kung saan bilyon-bilyon ang nakulimbat ng mga kawatan. Number 1, tanga at pabaya si Martin, kaya harap-harapan at garapalan siyang niloko ni Zaldico.
Oo, kasabwat siya at may basbas niya ang panggagagong yan dahil kumita din siya. Katulad ng sinabi ng maraming mga witness. Nakabuhat lang ako ng malita ng basura. Ang ibig sabihin ng basura ay malita na may lamang pera. Humigit kumulang 3 beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Saldico at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa 42 Market Street, Taguig. I believe the witnesses. Either way, he should never be Speaker of the House ever again. With a full heart and a clear conscience, I tender my resignation as Speaker of the House of Representatives. The Appropriations Committee is very powerful because it controls the national budget and it handles funding for all government agencies. Kaya kung gusto mong mabigyan ka ng mas mataas na pondo para sa mga proyekto mo, maglalambing ka sa Appropriations Committee Chair. At kung wala kang bayag, tapos corrupt ang chairman ng Appropriations, mapipilitan kang maging corrupt din. Ganyan ka powerful talaga. Kaya ang nilalagay dyan ng speaker is someone they deeply trust. Someone na alam nila paano gumalaw at lumaro. Now, I want you to take a pause now and think about this. Kung ganyan ang nangyaring manipulation at panloloko sa budget ng ibang agency, kung saan maraming tao ang dapat hinga ng basbas o kailangan gawing accomplice o kakutsaba para mangyari ang nakawan, and it was successful, don't you think mas malala ang pwedeng nangyayaring nakawan sa budget kung saan walang kailangang kakutsaba, walang ibang may kontrol, at walang ibang nakakasilip maliban sa mga nasa leadership dyan sa House? Ang budget na hindi dumadaan sa deliberation at hindi pinag-uusapan ngayon. I am talking about the internal budget of the House of Representatives na sila mismo ang gumawa. If you think powerful na ang Appropriations Committee na hinawakan ni Zaldico, wait till you hear about the committee that decides how much budget Congress gets and gets that budget passed without challenge. A designation so powerful that Martin Romualdez could only entrust it to one person. A person who he trusts way more than he ever trusted Zaldico. His wife, Tingog Party List Representative Yeda Marie Romualdez. Ako po si Yeda Romualdez, ang kinatawan ng Tingog Party List sa Kongreso. Because what Yeda did sa accounts is much worse than what Zaldi did sa appropriations. At lahat ng ginawa niya doon, hindi pwedeng walang basbas o kumpas ni Martin Romualdez as House Speaker and Martin Romualdez as her husband. Together, they ran that committee like a sindikato. Very buwakaw sa pa-unli budget. The Accounts Committee is the holy grail for the corrupt. Let me tell you why. Ito ang committee na naghahanda at nagmamanage ng sariling budget ng buong House of Representatives. Ito ang committee na nag-a-approve at nagre-release ng mga pagkakagastusan katulad ng sweldo, mga bibilhing equipment, pagkain, supply sa mga opisina, repairs, construction, bonuses, donations, lahat. Ilang suppliers yan? Ilang contractors yan? Alam ba natin? No. But unlike other departments or agencies, actually, even the Office of the President at Vice President na dumadaan sa hearing at debate, ang budget ng Congress, like I mentioned earlier, hindi na usually pinagdedebatihan yan sa plenary o sa BICAM. Kung ano man ang budget na ibigay ng Congress sa sarili niya at idagdag sa BICAM, thanks to the Accounts Committee, malamang sa malamang, iyon na yon. Dahil under Article 6 of the Constitution, Congress has control over its internal affairs, including the administration of funds appropriated to it. Hindi pwedeng diktahan ng executive branch ang Congress kung paano nila dapat patakbuhin ang mga opisina doon dahil sa separation of powers. So co-equal branches sila. Ibig sabihin, even offices under the executive, katulad ng Budget Department o DBM, hindi pwedeng pakialaman ang trabaho at budget ng Congress. Ibig sabihin din, buong nabibigay sa kanila ang budget na ibinigay nila sa sarili nila. Appropriations for agencies enjoying fiscal autonomy, katulad ng Congress, are automatically and regularly released. What Congress wants, Congress gets.
in whole? Well, of course, nandyan ang Commission on Audit o COA. But what can COA really do? Its mandate under the Constitution is post-audit. Taga-check lang sila ng legality sa paggamit ng budget after the fact. Ano sa palagay ninyo ang mangyayari kung sobrang maghigpit ang COA sa Kongreso? Kongres ang nagbibigay ng budget ng COA, di ba? I'm not saying nagnanakaw ang mga auditors o kasabwat sila. No, that's not what I'm saying. I'm saying paano papalag ang auditor kay Martin Romualdez? Sige nga, ang budget ng Congress nahahati sa tatlong kategory. Personnel services o yung mga sweldo, allowance, and benefits ng mga empleyado. Capital outlay covers naman yung acquisition, construction, improvement o rehabilitation ng mga fixed assets ng Congress. And then we have the MOOE or the maintenance and operating expenses. Pasok naman dito yung daily operational cost ng mga opisina ng congressman. So pasok din dyan ang rent ng office, sweldo ng mga staff na hindi naka-item sa Congress, utilities, pamasahe, papunta at pabalik sa probinsya o sa bundok. Allegedly. Now, balik tayo sa issue ng paglipat ng pondo mula sa personnel services papunta sa MOOE. Ang House Speaker can augment o pwede nilang dagdagan ang budget ng kahit anong item sa respective offices nila from savings mula sa ibang item na nasa budget nila. Sa Kongreso, ang MOOE ay dapat ginagamit para sa paggawa ng batas. Research, committee work, drafting, official consultations tied to actual legislation. Basic office needs. Simple lang ang prinsipyo. Kung hindi tumutulong sa paggawa ng batas, hindi siya qualified na MOOE. So, kung may savings sa personnel services at capital outlay, pwede nilang ilipat sa MOOE. But, ang personnel services at capital outlay, mahirap dapat na mag-generate ng savings dyan kasi madali matansya ang budget sa mga yan. But, creative ang Congress, may savings. Always. And, annual COA reports show this. In 2022, nag-realign ng halos 2.4 billion pesos ang Congress papunta sa MOOE. 1.17 billion dito galing sa personnel services at 1.22 billion naman from capital outlay. The same happened in 2023. May savings na 1.87 billion pesos from personnel services at 1 billion naman sa capital outlay. Kaya naglipat ng 2.87 billion pesos sa MOOE. In 2024, 2.55 billion pesos ang na-realign na budget sa MOOE. In 2019, 2.1 billion pesos ang ni-realign sa MOOE. And in 2016, 1.6 billion. Ang tanong ko, are these really savings? O sinasadyang mag-over budget sa ibang items para magkaroon ng savings na pwedeng ilipat sa MOOE? Kasi consistently But, ang special sa panahon ni Martin as Speaker and Dieda as Chairman of Accounts, lumobo uncontrollably ang budget for MOOE. Now, why is that a problem? Yes, the Constitution allows the Speaker of the House fiscal autonomy and authority to realign savings. But kaakibat ng authority na ito ay ang obligasyon na ipakita paano exactly nagamit ang budget. Under government accounting and auditing rules, generally, ang disbursements ay dapat supported ng resibo, ng payroll, billing statements, proof of delivery or service rendered, inspection, and acceptance reports. Hiningi yan consistently ng COA sa Congress. But Congress saw this as an intrusion o panghihimasok ng COA sa legislative independence daw nila. Sabi ng Congress, ang trabaho or functions nila ay iba sa implementing agencies and that karamihan ng mga activities nila could not be reduced to the type of transaction-based documentation na hinihingi ng COA. Basta, mahihirapan daw silang mag-comply. Ito ang reason kung bakit nagkaroon ng clash before between then COA Chairperson Grace Pulido-Tan at Congress at Senate. Gusto ni Madam may strict na accountability sa budget. Gusto niya ihinto yung system kung saan certification lang ang pinipresent sa pag-liquidate ng MOOE. Isipin niyo yun, pipirma lang ang congressman o senador to certify na nagamit ang pera sa legislative work nila at hindi nila binulsa, and that was supposed to be enough? Basta doon ko ginamit, promise.
Imbis na pakinggan si Madam Grace at gawing transparent ang paggastos sa budget, the Senate moved to formalize the existing practice. On July 25, 2011, both chambers approved concurrent resolution number 10, which explicitly recognized what it called the delicate and unique nature of the Senate, the House of Representatives, the Commission on Appointments, and the Electoral Tribunals. Sabi nila, COA naman had consistently allowed Congress to use liquidation by certification, and so they declared that this system was consistent with applicable accounting and auditing rules. So, it ordered that the prevailing system of accounting and liquidation for each member would be maintained. With that, saan na iguguhit yung line between fiscal autonomy and public accountability? So again, paanong kukwestiyonin ng COA ang budget ng Congress? They said that congressmen get the same baseline for MOOE budget, and if they need more, of course, they can request for more money. Yan siguro ang dahilan kung bakit paborito ni Martin at Yeda Romualdez ang MOOE. Kaya between 2022 to 2025, tumaas ng 8.8 billion pesos ang MOOE allocation ng Congress. Ang pera ng bayan ay hindi para sa pansarili, pakinabang ng ilan. Tungkulin natin bilang mga kinatawan na tiyakin ng bawat piso ay para sa kapunlad at kapakanan ng ating kababayan. I'm sorry. May nabago ba sa mandato nila para kailanganin nila ng halos 9 billion pesos na karagdagang MOOE budget? Mahirap nga ba na i-report lahat ng expenditures? For reference, ganito kadetalyado ang reporting sa paggastos sa Canada at ganito naman sa US. Sure, nire-require ng batas na once a year pinapublish ang itemized list ng mga pondo na nabigay sa mga congressman at nagastos nila. Pero, meron na ba sa inyo na nakakita niyan sa Philippine Star? Broadsheet ha? Hindi man lang yung online version na madali nating magugugel. Bakit hindi gawing available ang itemized list of amounts paid to and expenses incurred for each House member sa COA website? If you go to the COA website, 2020 lang ang naka-upload doon. And if you want a copy of the more recent reports, well, kailangan mong i-request at magbabayad ka ng 5 pesos per page para sa hard copy, 20 pesos per report para sa electronic copy, piso para i-authenticate nila yan, pati delivery fee, sagot mo pa. Pera natin yan. Pero lahat na lang ng pagpapahirap para makakuha tayo ng kopya ng report kung paano ginamit ang pera na yan, aba ginawa na nila. I-request mo pa? Ikaw pa magbabayad? My God! Diniscuss ni Martin sa speech niya kung paanong napapasa ang budget para ipakita na wala daw siyang kasalanan o wala siyang role sa korupsyon. Well, it's important to note that during the leadership of Martin Romualdez, nangyari ang pinakamalaking pagtaas ng budget ng House of Representatives mula sa proposal ng Executive Department sa National Expenditure Program o NEP hanggang sa mapasa ang National Budget o ang General Appropriations Act o GAA. Between 2016 to 2025, the budget of Congress in the NEP increased from 7.79 billion pesos to about 16.35 billion pesos, a difference of 8.55 billion pesos. From 2020 to 2025, naglalaro lang ang budget ng Congress sa NEP between 14 to 16 billion pesos. For the first 4 years of the Duterte administration, ang nadagdag sa approved budget ng Congress from NEP to GAA ay gumalaw lang between 1 billion to 1.75 billion pesos. October 2020, naging chairman ng account si Paulo Duterte, anak ng presidente natin that time. Ibig sabihin, nagkaroon siya ng say sa naging budget ng House for 2021 kung saan umabot ng 3 billion pesos ang nadagdag mula sa NEP hanggang sa GAA. At pagdating ng 2022, presidential election year yan. So, from 15.57 billion pesos na proposal sa NEP, naging 21.57 billion pesos ang budget ng Congress sa GAA. Ibig sabihin, nagdagdag ang Accounts Committee headed by Pulong Duterte ng 6 billion pesos. Medyo nakakagimbal, di ba? Take note though,
recovering pa tayo sa pandemya at that year. At dahil presidential election year yan, alam ng House leadership na pagdating ng June 2022, ang makikinabang na sa budget na yan ay ang 19th Congress. So ang nagmana ng budget na yan ay ang House ni Martin Romualdez. From the outset of the 19th Congress, we committed ourselves to a singular purpose: to be the vanguard of progress, the custodians of justice, and the architects of a future where every Filipino, regardless of station, has access to opportunity, security, and dignity. We have not wavered. We have not faltered. Together, we have rewritten what is possible. Tapos na ang election year. So ang expectation, bababa even a little ang budget ng House. No. In 2023, the first fiscal year na ang in charge ay ang mag-asawang Romualdez sa budget ng House. From the President's proposal of 15.97 billion pesos, nagdagdag ng 12.04 billion pesos ang mag-asawang Romualdez sa budget ng House. Kaya kumapal ito to 28.01 billion pesos. And in just 2 years, in 2025, lumobo to 33.67 billion pesos ang budget ng House. Ito ang pinakamalaking budget ng Kongreso ever. Kasing kapal ng mukha ng mag-asawang Romualdez ang pagkapal ng budget ng House to 33.67 billion pesos. All together now, class. Gago, di ba? Let us now look at how Congress under Martin Romualdez as Speaker and Dieda in accounts spent the budget it gave itself. I-compare natin ang GAA allocations ng Congress sa actual spending na nasa record ng COA at tingnan natin if the numbers actually make sense at legitimate nga ang savings ng Congress o posible ba na pang Martin Luther Fund lang ang ginawang pagtaas ng budget. Ang personnel services, medyo mahirap doktorin kasi sweldo, benefits at bonuses yan. But there are items here that did not make sense to me. Sa representation, why is it that for an item na ang recorded na ginagastos every year from 2018 to 2024 ay between 8 to 11 million pesos lang, ay may yearly budget na 56 million pesos at nadagdagan pa ng 6 million pesos in 2025. Ganyan din pagdating sa transportation. Exactly 56.5 million pesos every year from 2018 to 2024 ang nilalagay na budget sa GAA. Pero hindi pa umabot ng 10 million pesos ang nagastos sa item na ito sa COA records. Tapos, dinagdagan ng 6.28 million pesos in 2025. Sa dalawang item na yan pa lang, nasa 80 to 100 million pesos na ang diferensya at pwedeng inilagay na lang sa budget sa pagpapatayo ng classrooms. But no, mas mahalaga na may wiggle room si Martin Romualdez. Napunta ba ang pondo sa items na yan o pang Martin Luther Fund? Pero ang pinakamalaking kalokohan na pinondohan sa ilalim ng personnel services sa ilalim ng mag-asawang Romualdez ay ang terminal leave. Yan yung cash value ng mga unused vacation and sick leave credits ng mga empleyado na pwede nilang makuha when they leave their job, whether through retirement, resignation, end of term, o kapag namatay sila. In 2016, presidential election year, ang Congress ni Pinoy naglagay ng budget dyan na 177.35 million pesos. At dahil election year yan, asahan natin na magkakaroon ng pagbabago sa komposisyon ng mga empleyado. 34.46 million pesos ang nagastos dyan in 2016. 19.43% ng inilaang budget. Tell me if these amounts are acceptable. In 2022, another presidential election year, Congress spent 38.36 million pesos on this item according
to COA. In 2023, Congress under Martin set aside 631.35 million pesos for this item. Ang nagastos that year, sabi ng COA, 80.77 million pesos lang, 12.8% ng allocation. In 2024, hindi election year yan so bumaba to 292 million pesos ang allocation. Ang na-release for that item that year, 44.74 million pesos, 15.32% ng budget. Ilang tao kaya yan? At ilang vacation at sick leave ang hindi na-avail before para umabot ng 45 million pesos ang na-release dyan? Interesting. Anyway, in 2025, nagdagdag ng 832.12 million pesos sa item na yan para sa tumataginting na 1.12 billion pesos. And why did they add 278.67 million pesos more sa terminal leave for 2026? So ang budget nila for terminal leave this year is the highest ever, 1.4 billion pesos, bringing the total budget for personnel services from 7.27 billion pesos to 8.12 billion pesos, the highest ever in the history of Congress. Tell me, is Martin Romualdez just being unfairly accused of being a corruption mastermind? Biktima ba talaga siya o buwakaw? Hindi ba talaga niya kontrolado ang mga importanteng committee sa Kongreso when he was Speaker, including the one headed by his wife? Well. Guess who still sits as Senior Vice Chair of the Accounts Committee? Yeda Marie Romualdez. At kaninong mga tao ang nagpapatakbo ng committee na yan? According to my sources in Congress, people from the Tingog party list of Yeda Romualdez. Let's go to the more controversial MOOE. And I suggest lahat kayo na nag-aabang ng ibibigay na script sa inyo para ipagtanggol si Martin Romualdez pagkatapos ng episode na ito, do your own research. Because I came with official documents from COA. I came with receipts. Traveling expenses. Pasok dito yung gasto sa local na biyahe ng mga congressman at secretariat at support staff for official functions and investigations. Pati ang airfare and transportation allowances kapag umuwi sa districts nila ang mga congressman o baka papunta sa bundok, kasama din yung iba kasi dyan sa Congress, sa bundok nagre-research yung kanilang mga staff, allegedly, kasama din yung mga official na biyahe nila abroad. And by the way, nasa speaker din kung sino ang gusto niyang kasama sa mga overseas trips. May pocket money pa daw yan between $1,000 to $2,000. Ibig sabihin, accommodation, transportation, pati pocket money, sagot natin yan. From 1.6 billion pesos in 2022, naging 2.58 billion pesos in 2025. Tumaas by 950 million pesos in just 3 years. Pero kung titingnan natin ang amount sa COA report, nasa 500 to 560 million pesos lang ang actual na nagagastos on this item every year between 2022 and 2024. So bakit nagdagdag ng 400 million pesos para sa budget sa 2025? Dahil eleksyon? Kailangan may appearance si Best Speaker of the House. The best ever Speaker of the Congress of the Philippines. 1.12 to 1.6 billion pesos ang difference between what's in COA's record and the GAA budget. Saan ni-realign ang difference na yan? Is there a way na makita natin lahat yan o tanggapin na lang natin na nasa Martin Luther Fund na yan? Ang training and scholarship from 42 million pesos in 2022 naging 64 million pesos in 2024 at naging 94.53 million pesos in 2025. Explain to us then, bakit ang gastos for years 2022 hanggang 2024 na nasa COA report nasa 3.95 to 6.5 million pesos lang? Ano ang basehan ng 94.5 million for 2025? Nagamit nga ba ninyo yan? O pang Martin Luther Fund na lang?
Supplies and materials. Kayo dyan sa opisina ng mga congressman, ilang beses kayo nagpaluwal ng sarili ninyong pera para sa bond paper, sa tape o kahit sa ballpen? Alam ba ninyo na from 524.77 million pesos in 2022, naging 1.34 billion pesos ang budget para sa supplies and materials in 2025? Pero ang ginastos dyan sa 2024, 84.79 million pesos lang of the 939.87 million peso budget that year. Tapos nagdagdag ng 400 million pesos for 2025? Saan kaya nirealign yan? At ang mas mahalagang tanong, how sure are we na walang nagamit dyan sa eleksyon? Dahil kung staff ka ng incumbent at gumamit ka halimbawa kahit kalahating rim ng bond paper para mag-print ng campaign materials, aba, violation ng election code na yan. Misuse of public fund na yan. Graft na po yan. May sumilip na ba dyan? Masisilip ba yan? O lost na to the Martin Luther Fund? Utility, oh my God, utility. Kuryente at tubig. In 2022, ang budget dyan ay 485.47 million pesos. Ang nagastos, according to COA records, 105 million pesos. In 2023, naging 125 million pesos ang actual recorded spending sa COA report. 2024, bumaba at 113 million pesos lang ang nagastos. Kahit na tumaas to 854 million pesos ang inilagay na budget dyan. So bakit ang budget na nilagay ng mag-asawang Romualdez para sa utilities for 2025 ay 1.35 billion pesos? Saan mapupunta yung 1.23 billion pesos na sobra? May mga temperature controlled volts na ba na matakaw sa kuryente kaya budget ng Congress na lang ipapasa ang bill? Oh my gosh, para ba yan sa Martin Luther Fund? Wala akong sinabi. Communication. Ito yung budget para sa telepono, internet, tsaka postage and courier services. From 2022 hanggang 2024, ang actual na gastos dito nasa 274 million pesos lang hanggang 280 million pesos. Steady lang. So why did the budget for that go up from 562 million pesos in 2022 to 1.89 billion pesos in 2025 just a midterm election? 280 million lang sa nakaraang taon ang liquidated for these items sa record ng COA. Tapos, ang brilliant idea ng mga Romualdez, dagdagan ng 600 million pesos the following year. Para saan ang difference na 1.61 billion pesos? Para sa Martin Luther Fund? Professional services para sa legal, auditing, and consultancy. Isa pa to, naku. Ang bulk niyan nasa consultancy services para tumulong sa pag-draft ng mga bills at mag-research. 5.9 billion pesos ang budget in 2025. Mas mataas ng 800 million pesos compared sa 2024. Between 2022 hanggang 2025, tumaas ang budget dyan by 976.74 million pesos. Consultancy ha? Ayaw nyo sa auditors? Halatang allergic kayo no? Sa mga auditors kasi hindi mapupunta sa Martin Luther Fund kapag maraming auditor. Ito pa, general services, mga janitor, security. Wow! From 214.96 million pesos noong 2022, tinaas ang budget para dito to 425 million pesos in 2025. Excuse me po, 130 million lang ang pinakamataas na ginastos ninyo dyan according to COA, and that was in 2023. In 2024, bumaba pa yan to 104 million pesos kahit tumaas by 14 million pesos ang budget sa GAA. Why then did they add 175 million pesos para sa 2025? Tapos from 425 million pesos, bumaba ulit to 297.5 million pesos ng 2026? Magkano po ang sweldo ninyo dyan, mga janitor, mga security sa Kongreso? Alam ko po, naka-agency kayo. Pero mga ma'am, mga sir, kayang-kaya hong doblehin ang sweldo ninyo dyan dahil may budget for it. Naramdaman niyo po ba yon?
Sana man lang po, naambunan kayo ng budget na yan. Kasi meron po, may pera. Ginamit yung item ninyo para pakapalin ang budget ng Congress. Pati item ninyo, ginamit. Naramdaman niyo po ba? Imagine how much your lives could change kung sa inyo talaga napunta ang budget na yan. Kung ako po sa inyo, mag-iiwan po ako ng patay na daga sa vent ng mga swapang dyan kasi buwisit talaga sila. Pati janitor, security, kinukupitan pa. Grabe na nga yung trabaho ng mga tao na yan. Tapos, todo effort para maging relatable. May sila sa stage dyan. Tapos ganyan ang trato ho sa inyo ng mga janitor. Gago. Napakagago ho. 'Di ba? Sana sa inyo napunta. Hindi sa Martin Luther Fund. 'Di ba? Repairs and maintenance from 611 million pesos in 2022 naging 975 million pesos ang budget sa 2025. Ang ginastos ng house dito in previous years in 2024 nasa 13.22 million pesos lang. Para saan ang sobrang 945 million pesos? Manipis na ba ang Martin Luther Fund? Kailangan nyo pa ng pera? Other maintenance and operating expenses, OMOE. Umpisan natin sa advertising and promotions. 'Di ba may reporter ang bawat major publication and network na assigned sa Congress? Bawat congressman din may sariling media staff. So bakit tumaas ang budget for advertising and promotion from 28.6 million in 2022 kahit 205,000 pesos lang ang nagastos that year according to COA to 31.46 million pesos in 2023 tapos tumalon ng 531 million pesos in 2024 hanggang sa naging 639 million pesos in 2025 kahit 9 million lang ang ginastos in 2024. So between two election years, tumaas ang budget for advertising and promotions by 611.38 million pesos. Magkano kaya dito ang ginamit sa eleksyon? Ganun ba kapangit ang image ninyo dyan at kailangan ninyo ng malaking budget to promote yourselves? Or, dyan ba pumasok ang troll farm na di umano ay funded by Congress and trained sa batasan mismo? Or, pang Martin Luther Fund? Printing and publication, 6.3 million pesos lang ang liquidated sa budget na 131 million pesos noong 2024. Pero dinagdagan ng 90 million pesos. Kaya naging 221 million pesos. Kahit ilagay pa natin yan kunwari sa 20 million pesos, saan binalak dalhin ang savings na 200 million pesos? Savings nga ba talaga? O pang Martin Luther Fund? Membership dues and contributions to organizations, 4.18 million pesos lang ang pinakamalaking ginastos in recent years. But from 77.2 million in 2022, ginawang 130 million pesos in 2025. Para saan ang 125 million pesos na allowance? I hope I did not bore you with all those details, but I need you to feel the anger na nararamdaman ko going through all the reports and making sense of all the bullshit and all the lies they have been forcing down our throats for years. That Martin Romualdez is an honest person and that he loves us. That Yeda Marie Romualdez is clean and that the country needs Tingog Party List. No! They need us for themselves. And if you are still not convinced that they fucked us over, I have 3 more things to add. Everything I have presented so far are budget items that kept going up in the GAA even though actual liquidated spending according to COA records show consistent underspending. Only 3 items in the budget of Congress had a GAA allocation that is lower than the actual spending. At ang pera para sa 3 items na yan go directly to the congressmen and all are liquidated only
by certification. Representation expenses, which cover any public and official appearances of the holy ones that they make as part of their job. This rose from 395.44 million pesos in 2022 to 515.6 million pesos in 2025. Ang ginastos nila dito ay sumobra sa budget by 77 million pesos in 2022 and by 68.85 million pesos in 2023. The other one is the OMOE or other maintenance and operating expenses. Pasok din dito ang other expenses incurred by oversight committees for various undertakings katulad ng meetings, ocular inspections, and other operating expenses necessary in the exercise of its mandate. May public affairs fund din dyan at ang district operating expenses ng lahat ng House members. So medyo malawak ang cover dito. Sa 2.29 billion pesos na budget for this in 2022, ang reported na gastos sa COA sa kanilang record ay over 5 billion pesos. They kept the budget for it at 2.9 billion pesos in 2023, but they actually spent over 6 billion pesos. I wonder how much they spent sa item na ito in 2025 dahil tinaas nila ang budget to 4.32 billion pesos. Saan exactly ginastos ang mga ito? Hindi natin malalaman. Wala namang resibo eh. And the other one is the confidential, intelligence, and extraordinary expenses. Ito po covers expenses for meetings, seminars, and conferences. Yung official entertainment, di ko alam kung ano yon. Contributions to civic or charitable institutions, subscription to professional journals as if naman binabasa nila, library books, mga materials, office equipment and supplies, and other similar expenses not supported by the regular budget allocation. The budget for this in 2022 was 1.467 billion pesos. Ang ginastos, 4.98 billion pesos. In 2023, naging 1.6 billion pesos ang budget, pero ang ginastos 4.96 billion pesos. And in 2024, a budget of 1.7 billion pesos, pero ang ginastos 5.4 billion pesos. The budget remained the same in 2025 but went down by 266.47 million pesos this year. So yung pagpalag sa request ng COA na i-liquidate ang gastos sa MOOE via official receipts and documentation instead of just certification, ang may problema dyan ay yung nasa leadership. Ang papalag dyan ay yung nagmamalabis sa paggamit ng budget na yan. Hindi pa nga natin nasilip eh ang totoong napuntahan ng capital outlay. Magkano ginastos sa renovation ng ROMUALDEZ Hall? Magkano ang ginastos nung pinalitan yung damo sa helipad? Magkano ginastos sa pagsasaayos ng Mitra Hall, ng Women's Legislators Room, ng hall entrances? Hindi pa nga natin nasisilip yung mga kontrata, yung bidding para sa mga yan. Magkano ang ginagastos everyday sa buffet sa Speaker's Social Hall, Appropriations Chair Office, tsaka sa Accounts Office? Magkano pa buffet sa office ng majority at minority leaders, sa South Lounge, yung mga pakain kapag may committee hearings, yung bidding sa office supplies, construction, tsaka renovation works, sauna production, ang dami pa po nating hindi nasisilip. Lahat yan dumadaan sa accounts kay Yeda Marie Romualdez. Magkano dyan ang napupunta lang sa Martin Luther Fund? Savings must be incidental to execution. Hindi po ito dapat designed into the budget. Ang dami na nga ninyong perks eh. Hindi pa enough? Samantalang yung mga tatay ng mahihirap na pamilya natatanggalan ng dignidad sa pagpila para sa ayuda sa gasolina, kayo pataas ng pataas ang budget. Tapos ang biktima si Martin Romualdez, ang kawawa si Martin Romualdez, ang inaapi ay si Martin Romualdez. Anong explanation para sa napakataas na allocations pero mababa ang liquidation sa COA? Honest mistake? Late reporting? Nasaan ho ang mga resibo ninyo? Dapat kayo ang may disallowance kung transparency lang din ang pag-uusapan. Meanwhile, taon-taon, pataas ng pataas ang cash in bank ng Congress. 3.95 billion pesos in 2019.
Nadagdagan ng 220 million in 2020 kaya naging 4.17 billion. Nadagdagan ulit ng 2.5 billion pesos kaya naging 6.67 billion pesos in 2021. Nadagdagan ulit ng 3.8 billion pesos kaya naging 10.47 billion pesos in 2022. Nadagdagan ng 8.19 billion pesos kaya naging 18.66 billion pesos in 2023. Nadagdagan ng 8.995 billion pesos kaya naging 27.65 billion pesos noong 2024. Ang pinakamalaking pagtalon ng pera ng Congress sa bangko ever. Para saan ho yan? Hindi naman kayo PhilHealth o SSS o GSIS na kailangan ng malaking reserve fund. Hindi din naman kayo nagbabalik ng pera na sobra sa budget ninyo sa National Treasury. So para saan ho yan? Sa Martin Luther Fund? When Congress distorts the budget, it also distorts fiscal planning. Dahil ang economic managers natin, binabase yung deficit programs, yung borrowing programs, yung expenditure targets natin on the figures in the GAA. So we should be able to confidently assume na lahat ng numero na nandito reflect real and executable needs. Kapag inflated ang numbers na yan from the start, mas malaki ang utangin ng gobyerno. Bababa ang allocation para sa ibang sectors or tatanggalan na lang ng budget ang project sa iba, all because of funding levels sa Congress that were never actually intended to be used as programmed. Aabot sa atin na mga ordinaryong mamamayan yan. Dahil gusto nila na may savings sila, ang napapala natin, delayed services, pondo para sa health, pondo para sa edukasyon, infrastructure, pati social protection programs. Tapos ang solusyon ninyo, walang humpay na pila para sa ayuda, kaya may AIX dahil kay Speaker, kaya may AKAP dahil kay Speaker. Ayuda, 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 punyeta! May namatay na nga, di ba? Nag-e-enjoy kayong makita na may pumipila para sa ayuda? Kinikilig kayo na dinudumog ng tao ang paayuda ninyo? Ganyan kaliit ang tingin ninyo sa amin. Tapos sasabihin ni Martin, walang kasalanan? Sasabihin, walang alam sa nangyari sa pera? Pero sabi niya, no speaker can personally control every committee. Sige nga, try to throw your wife under the bus. Kasi kung hindi mo magagawa yan, then you cannot make us believe malinis ka sa naging kalokohan sa committee ng best friend mo na si Zaldico. Lalo't bilyon-bilyon din ang unjustified increases sa budget ninyo sa Congress dahil sa asawa mo. Lahat ng ma-associate sa'yo na sisilipan ng bilyon-bilyong halaga ng anomalya. Yan ba ang biktima? Yan bang hindi mastermind? Sa lagay na yan, buwakaw ka. I said, sa umpisa ng episode na ito, Martin Romualdez should never be speaker again. I don't think that's enough. Sa kung paano nila tayo binabastos, sa kung paano nila pinaglalaruan tayong lahat, Martin Romualdez and everyone in his family and his circle who lied to us and worshipped him like he is God should never be qualified to run for any public office ever again. Makulong dapat kayong lahat and all of you who will defend Martin Romualdez after all of this, who will defend Yeda after all of this. I am not done. One way or another, he will go down. And I will make sure you all go down with him. I am CJ Hero, proudly PGMN.